So welcome back mga kalapatids dito sa Boy One Time Official. So for today's video mga kalapatids is ayan. So abangan natin ng second lap derby ng McG. So ang release point mga kalapatids is sa Chaong, Quezon. So mga nasa 240 plus kilometers mga kalapatids sa Chaong, Quezon hanggang dito sa loop natin mga kalapatids. So 9:45 na mga kalapatids. So pababaan na ng 1-2 speed dito sa location natin. So ayan, samahan nyo ako mag-abang. So ayan, nandito tayo sa new loft natin mga kalapatid. So ito yung mga bagong painakay natin. Ayan, so habang nag-aabang tayo, itutour muna kayo dito sa ating loft mga kalapatids. Ayan, so hindi ko pa yan napapakain. Di ko pa rin napapainom. So mamayang pagdating ni Bulilit is saka tayo magpakain mga kalapatids. So ito yung weather ngayon dito sa area natin mga kalapatids. Medyo maulap na makulimlim. Ayan, so walang araw. And di ko pa natitignan sa clocking kung may nagpapaklak na mga kalapatids. So possible may mga nagclock na siguro sa mga parting Rosales. Ito nga pala mga kalapatids, yung nabili nating bakal sa naritaso. Ayan, so nabili ko lang yan ng 100 pesos. So maaari natin gawin yung breeder cage. Kahit 3 box lang mga kalapatids. Ayan, so possible dito natin ipesto yan. Kasi mas silong dito, may puno mga kalapatids, mas presko sa breeder. So meron pa dun sa loob mga kalapatids. Ayan. So bali ilang piraso din yan. So kasya na din siguro mga kalapatid. So yung magwe-welding na lang yung problema, no? Itong breeder cage natin mga kalapatids na kawayan is ayan, sira-sira na mga kalapatid. So tingnan nyo sa dulo, ayan, may itlog pa. So, meron sa dulo na nabutas-butas na mga kalapatids, inaanay na. Pati na rin dito mga kalapatids. So pwede pa naman to siguro kahit isang breedingan pa, pero mas okay na gumawa na tayo ng bago para may pamalit ka agad mga kalapatids. Ayan, so marami din akong napabreed dito ng mga inakay mga kalapatids. Ayan, so eto nga pala yung tatay ni Bulilit mga kalapatids. So binaklas ko na siya kay Fudjoka. Ayan, kasi kukunin daw ni pare Abe yung kalapati niya mga kalapatids. So i-recondition niya, gagamitin niya daw sa June mga kalapatids for breeding. Ayan, so binaklas na natin. Kanya kanina yung nasa itlog na nasa breeder cage natin mga kalapatids. So possible mag-itlog pa to ng isa. So kukunin na lang natin para in case na may yaya tayo is payaya natin mga kalapatids. So bala kong iparis tong tatay ni Bulit dito sa John Arden Bastra natin mga kalapatids. Ayan, so tong John Arden na to mga kalapatids is gold eye siya. Ayan, try natin i-zoom. Hindi kita masyado mga kalapatids. So ito yung ibon, maliit lang siya na hen. Yan, so nasabi ko na din kay Kuya Jay na ito yung pagpaparisin namin mga kalapatids. So shoutout nga pala kay Kuya Jay na laging sumusuporta sa vlog natin mga kalapatids. Ayan, as of 9:56 mga kalapatids is my first clacker na tayo sa bandang Alcala mga kalapatids. Oh, so ayun, may dumaan na isa, white flight na red check. Ayan, so possible abang-abang na din tayo sa ibon natin. So possible na din nandyan na din yan. So yung first clacker natin mga kalapatids is nasa 1-1 yung speed. Ayan, so abang-abang na din tayo. So eto yung view mga kalapatids ng new loft natin. Ayan, so yun, may dumaan na dalawa, bibilis. So ito yung new loft natin mga kalapatids. So ito yung view. Ayan, so maliit lang na loft pero okay na yan mga kalapatids, basta may loft. Hindi naman tayo naglilipad ng marami na. So itong luma nating loft is balak kong gawin na lang pang fun race mga kalapatids. So dyan ko ilalagay yung mga sa tingin ko mabibilis na ibon. So may widow hood naman doon sa loob. So perfect na perfect pang fun race mga kalapatids. Ayan, so okay na siguro maglagay tayo ng 2 kak dyan, tapos pang fun race natin mga kalapatids. Ayan, so shoutout nga pala sa may-ari ng loft na to mga kalapatids. So dineliver pa niya dito sa atin si Jason Pablo Nabor. Ayan, so shout out sa'yo bro. Kung balik ka ng pag-ibon, sabihin mo lang, bibigyan kita ng ibon. Ayan, so yun.
So bale ito na si Bulilit mga kalapatids. Ayan, so na-clock natin siya ng 700 plus yung speed mga kalapatids. So bumagal siya ngayong second lap pero okay lang yan. At least nag-clock siya mga kalapatids. So kita nyo naman hindi naman wasak yung ibon talaga, hindi naman durog, malakas pa kumain pag uwi mga kalapatids. Yun nga lang, nagbuta siya. Ayan, so nililinisan ko na yung paa niyan. Tingnan nyo, namamara ko pa oh. Kaya malakas na ibon mga kalapatids, yun nga lang walang speed. So bihira siya mag 1-2 mga kalapatids, 1,000 ganun lang yung speedan niya. Yan, so pinipili niya yung mga small seeds. So bago pala umuwi yan mga kalapatids, nung pag-uwi niya is binigyan natin siya ng victory pills. Tsaka pinakain ko sa kanya is yung binibigay ko na Carbomax mga kalapatids. So binigyan ko na ng Carbomax siya pagka uwi niya. And then mga alas 4 is pinakain ko na siya mga kalapatids ng flyer mix. Ayan, so malakas na ibon, pwede na ulit itos. Ayan, so ngayon ay bali Lunes mga kalapatids. So nagpaligo tayo sa kanila ng Malatajon, tapos may shampoo mga kalapatids. So ayan, kakatapos ko lang nagpaligo kila Bulilit tsaka itong ibon natin na to. Ayan, so medyo basa pa mga kalapatids. So tanghali nga ako nagpaligo sa kanila para mabilis matuyo yung mga balibo nila. Patira din yung mga breeders natin mga kalapatids is nagpaligo na din tayo sa mga breeders natin mga kalapatids. So bali lahat na, pati yung mga young bird natin sa New Loft is pinaligo na din natin. Nagpaligo tayo ng mga breeders mga kalapatids, mga stock, dahil sabi ng PFRPC na si Pres Dennis is magre-release daw siya ng ring kapalit nung mga South at summer na hindi na tuloy na karera mga kalapatids. So ayan, papalitan nyo yung mga nabili nating ring ng bagong SDR mga kalapatids, pang SDR lahat, minsanan na daw sabi ni Pres Dennis. So pati na din tong mga young bird natin mga kalapatids sa New Loft is pinaligo na din natin sila ng shampoo na may malatayan mga kalapatids. So ayan, makaka-relax na yan kasi maalis yung mga kuto nila na nasa balahibo nila mga kalapatids. So dito ko na tatapusin tong video. Please like, share and comment, subscribe. Ingat mga kalapatids.